Ali, nandito po kami ngayon sa kalaskusan ng Dagupan. Dito po yung masarap na kalaskusan. Yan po, tingnan nyo naman po. Ayan po. Titikman po namin yung masarap na kalaskusan. May kulutong, diyan ka muna. Standby ka muna dyan. Alaga mo muna yung aso. Eh, si Chupapi. Paano Chupapi, pre? Salty Papi. Salty Papi boy, ano? Oo. Uy. Jumap. Ayan na po, kakain na po si Chupapi. Ayan o. Kami. Michael Dutong, shoutout sa iyo. Kain na po kami ng tanghalian. Nandito kami sa si Salt Papi. Salt Papi. Uy. Sibon mo ta. Salt Papi. Kita trainer ko, trainer. Paano yun, Salt Papi? Tubig na tubig si Ren. Sige lang po. Dagupan, ano dito? Perez. Dito po kami sa Perez, Dagupan. Hindi po ay kalaskusan ng bayan ng Pangasinan ng Dagupan. Pinakamasarap na kalaskusan ng Pangasinan. Ayun, si Salt Papi. Dito lang yan. Perez. Gamay. Yun ang pangkalaban, yung pang-bato-bato natin. Yun, pagkatapos namin tinignan yung ano. Pagkasarap po. Michael Dutong. Wow, Salt Papi. Salty. Kalaban ko yun. Kalaban mo si Salty? Hindi ako si Salty. Ay, ikaw si Salty pala. Yan si Salty. Patang. Yan. Yeah. Sarap. Dami. What's up, Pilipinas? Kakauwi lang namin galing Japan. Diretso kami lang dito. Nakaliskus ng Pangasinan. Nandito po kami ngayon. Kasama ko po si Salty Papi. Salty. Paano yung Salty Papi? Yan si Salty Papi. Yun. Shoutout po sa mga taga-Dagupan dyan. Ayun po. Daniel Padilla. Kasama po namin si Daniel Padilla. Yan po ang Daniel Padilla ng Manawag. Yan po. Sarap, man. Ayan, masarap daw. Sabi ni Salt Papi. Ayun, masarap daw. Sabi ni Salt Papi. Para bago mag-training. Wow, yan. Yan o. Pag i-grades mo, ilan ang grades niyan, pre? Yung kinakain mo? 95. 95 daw. 95, napakasarap. Yan po, sa mga gustong pumasyal dito lang po ito sa Dagupan. Ano natin? Perez, sa may Perez. Ayan po, Anli Sabaw daw. O, hanggang bukas, pwede kang humingi ng sabaw dito. Marami po. Maraming salamat po. Chupapi. Thank you po. Nabibitin parati kay sir Papasusuya kayo ba kayo? Magpapasusuya kayo kami? Papasusuya kayo. Papasusuya kayo. Ay! Gari. Ay, 6 manaya. 6 manaya. 6 manaya. 6 silog. Silog. 6 na may itlog. Ayan, naglayan namin. Ayan, nakatrip. Bigay ko na dyan. Sintang. Pero sulit. Nagasang. Gati.
Gas sa Red Cross. Ah, Gas sa Red Cross. Kanina ng party ng ito, taga Red Cross Michael. Taga Red Cross Michael, isa din yung Urinos. Sinaran ko. Kalis ko sa labat-lak, hindi Madam Grace. Pangarap Mercy, ano. Manira si Madam. Mangkilad dyan, masarap maong. Ini Natsel. Akalimaran, Akakayonan Jollibee at McDo. kan? Masamsamit dyan. Siya nakalima, kanin. Itong kasama ko naka-anim. Yung sabaw niya nakasampung sampung mangkok ata to. Sa sobrang sarap lang sabaw nila. Nakadami, ayan o, sumihirit pa. Ano yun? Ano yan? Ano yung DSW? Kanina, pa na natin. Ha? Ano Scott? 115, 130. Bus, Sinong ano eh? limited yung sabaw. Panalo nga sila. Bus, Oo, taob oh, taob. taob. Yan o. Sampung kanin. Taob, taob. Grabe. Sulit, Tingnan yung sulit. tiyan niya o. Ngayon